ang tinitingnan ho natin, hindi lang yung seguridad. So, hindi lang barcode, hindi lang CCTV, hindi lang metal detectors. Importante ho yun, pero importante din ho siguro kung yung magre-reach out talaga yung ating mga komunidad, starting with sa amin, sa school communities. Talagang makihalubilo tayo sa ating mga estudyante. Kilalanin po natin talaga sila. Kamusta sila? Kamustahin natin sila. Kasi ang silbi talaga ng eskwela, hindi lang magturo, kundi parang pangalawang tahanan na ho yun eh. So talagang kailangan pag-igihan po natin. Yung sinabi po ng ating mahal na Pangulo is make sure yung kilala natin ang ating mga estudyante, yung teachers, hindi lang nagtuturo kundi nangangamusta din. At yung ating mga estudyante, yung mas nakakatanda, parang may big brother, kuya type system, ate type system tayo na yung mga bago sa eskwelahan ay feeling nila welcome ho sila. Yung mga ganong klaseng maliliit na, sa tingin natin maliit na intervention, pero sa totoo, malaking bagay siya sa isang kabataan.